kwentong inyong maririnig sa pagkakataong ito ay minsan panghango mula sa mga tunay na pangyayari. Ito ay ibinahagi ng pinsan ko na tatawagin na lang natin sa pangalang Dino. Ayon sa kanya, ito ay naganap may 10 taon na rin ang nakalipas sa isang lalawigan sa norte. Napadpad siya sa probinsyang ito mula nang maghiwalay sila ng kanyang asawa. Sumama kasi sa iba ang kanyang asawa at dinala pa ang kanilang mga anak. Kaya medyo magulo ang isip niya noong mga panahong iyon dahil sa nangyari. At solo na lang siya sa buhay. Kaya kung saan-saan siya nakakarating, bawat may magyaya sa kanyang kaibigan o di kaya'y kamag-anak, ay talagang sumasama siya. Trabaho man o pasyal lang ang kanilang ipinunta. At nang mayaya nga siya sa probinsya ng isa niyang kaibigan, ay agad itong sumama. Wala namang problema sa kaibigan niya pagdating sa kanilang kakainin dahil malaki ang lupa nito, ang lawak ng kapatagan at ang daming tanim na gulay. Minsan ay may nagpapagawa sa kanila ng bahay. Mahusay din kasi itong mason. At kung wala naman silang trabaho, ay ang panghuhuli ng isda at ibon ang kanilang pinakalibangan. Sabi nga niya, nakapaglibang ka na ay may pang-ulam ka pa. Kaya nawili siya at nagtagal din sa probinsya ng kaibigan. Kahit paano ay nabawasan yung bigat na kanyang nararamdaman noon, bunga ng pagkawasak ng kanyang pamilya. At kahit paano ay unti-unti na niyang nakakalimutan yung mga problema niya. Pero doon rin pala niya mararanasan yung pinaka nakakatakot na pangyayari sa kanyang buhay. At hindi niya akalaing mayroon din palang mga nilalang na ganon sa lugar na yon. Sa probinsya kasi nila ay nakakarinig na siya ng mga kwento tungkol sa tinatawag na aswang. Pero ni minsan ay hindi naman siya nakakita o nakaranas. Kung kaya nga hindi siya noon naniniwala sa mga bagay na ito. Isang hapon ay naisipan nilang manghuli muli ng ibon. Kaya bago pa dumilim, ay inihanda na nila yung lambat na kanilang gagamitin. Lambat kasi ang ginagamit nilang panghuli sa mga ibon doon. Malapad iyon at mahaba, na kanila iyong inilalatag sa malawak na palayan. At mayroon din silang dinadalang speaker na humuhuni ng ibon para maakit ang mga ito. Bali iyon yung kanilang pantawag. At bago pa tuluyang dumilim, ay pumunta na sila doon sa lugar kung saan nga nila ilalatag yung lambat. Doon na rin sila magluluto at matutulog. Kaya nagdala na rin sila ng iba pang mga kasangkapan tulad ng painitan ng tubig, kaldero at marami pang iba. May mga baon din silang bigas at kape. Bali 3 silang lahat ng pagkakataon na iyon dahil sumama ang asawa ng kaibigan niya. Pagdating nila doon, matapos na mailagay sa isang lugar lahat ng kanilang dala, ay sinimulan na nila Dino at ng kaibigan niya ang paglalatag ng lambat. Habang yung asawa naman
ng kaibigan niyang si Rolly ay siyang nag-ayos ng kanilang mga kagamitan at tutulugan. Itinali nilang mabuti yung lambat at matapos iyon ay pumwesto na sila at pinatugtog na yung dala nilang speaker. Mga may kalahating oras na siguro silang naghihintay ay wala pa ring nahuhuling ibon yung kanilang lambat. Kaya labis nilang ipinagtaka iyon. Marami kasing ibon doon sa kanila at kadalasan ay bibilang lamang ng ilang minuto at siguradong may mahuhuli na sila. Pero iba nung pagkakataon na iyon, na nung mga sandaling iyon ay hindi talaga nila alam kung ano ang dahilan kung bakit nagkaganon. Hanggang sa bigla na lang gumalaw yung lambat ng ubod lakas. Kaya mabilis iyong tinakbo ni Dino. Yun kasi ang palatandaan na mayroon nang nahuli ang kanilang lambat. Mabilis niyang dinampot ang flashlight at agad niya iyong pinuntahan para usisain kung anong klaseng ibon ang kanilang nahuli at kung ilan. Dahil ang lakas nga ng paggalaw noon, binaybay niya yung kahabaan ng lambat. Inilawan niya iyong mabuti at inalam kung saang parte ng lambat bumangga yung ibon. Pero laking gulat niya nang ang kanyang nailawan sa unahan ay isang malaking paniki. Kaya agad siyang napasigaw sa mag-asawa. Hindi agad siya lumapit dahil parang kinilabutan siya at agad na nakaramdam ng takot. Noon pa lang kasi nangyari ang ganon sa kanila. Idagdag pa, natakot talaga siya sa mga paniki. Tapos ng mga sandaling iyon, ay ang laki pa ng kanilang nahuli sa lambat. Pero nang ibalik ni Dino yung kanyang atensyon doon sa paniki na kanyang nailawan, ay bigla siya nagtaka dahil nawala ng bigla ang pakpak nito. Kaya kinusot-kusot pa niya ang kanyang mga mata dahil parang pinaglalaruan siya ng kanyang paningin. Na alam niya sa kanyang sarili na isang malaking paniki talaga ang nakita niyang nalambat doon. Nawala pa ngang tigil sa paggalaw ang malapad na pakpak nito at nagpipilit talagang makawala at makalpas. Pero nawala ngang bigla ang pakpak nito na lubang ipinagtaka ni Dino. At nang kanyang ituon na mabuti ang paningin doon sa nilalang, ay lalo pa siyang nasindak at nagulantang. Dahil hindi na isang malaking paniki ang naroon, kundi isang pusa na nahihirapang makaalis dahil sumabit ang mga kuko nito sa lambat. Pero malaking pagkapusa iyon. Kaya pinagmadali pang lalo ni Dino si Rolly at asawa nito. Sinabi rin at isinigaw ni Dino sa kanila na hindi ibon ang kanilang nahuli. At dahil pusa na nga ang nakita ni Dino na naroon, kung kaya dahan-dahan na siyang lumapit pagkat hindi naman siya takot sa pusa. Pagdating ng mag-asawa ay agad na napabulala si Rolly at sinabing yung nasa lambat ay isang musang at hindi basta karaniwang pusa lamang. Iminungkahi pa nga ng asawa nito na kanila na lang katayin iyon at iyawin nang sa ganon ay mayroong may ulam sila pagkat kinakain pala yun sa kanila. Pero agad na umalma si Dino at sinabing ipagpatuloy na lang nila yung panghuhuli sa ibon at pakawalan na lang yung musang.
Sinabi naman ng asawa ni Rolly na siya ay nagbibiro lamang. Mabilis na iyong nilapitan ni Dino. Inilabas niya ang kanyang patalim at pinutol na lang yung bahagi ng lambat na pumulupot doon sa musang para mabilis na itong makawala. Sinabi niya kanila Rolly na kanya na lang aayusin ang lambat pag-uwi nila. At matapos nga iyon ay naalis na ang musang mula doon sa pagkakapulupot niya at nagmamadali na itong tumakbong palayo. Pero bago pa iyon tuluyang umalis ay panandalian pa itong huminto at tiningnan si Dino na para bang nagpapasalamat at tinandaan ang kanyang mukha. Matapos iyon ay bumalik na silang tatlo sa kanilang mga pwesto at naghintay muli ng ibong mahuhuli. Pero lumipas na ang ilang oras ay wala talaga silang nahuli ni isa. Naluba talaga nilang ipinagtaka pagkat noon lang nangyari ang gayon sa kanila. Halos hindi talaga sila makapaniwala dahil sa nangyaring iyon. Naisipan na lang nilang magkape dahil may baon nga silang bigas pero wala naman silang ulam na lulutuin. Dahil nga wala silang nahuli. Kaya pagkatapos nilang makapagkape ay naghintay lang sila ng ilang sandali at nagbakasakali. Pero nang wala pa rin silang mahuli ay nagpasya na silang tatlo na umuwi. Nawalan talaga sila ng gana at nadismaya. Kaya hindi na nila itinuloy pa yung planong doon matulog. Nang sumunod na araw ay pangingisda naman sa ilog ang ginawa nila Dino at Rolly. Pero patuloy nilang pinag-uusapan yung mga nangyari noong nagdaang gabi. Hindi talaga sila makapaniwala na wala silang nahuli kahit isang ibon. Kaya napagkasunduan nilang magkaibigan na ulitin iyon kinagabihan. Pero lilipat daw sila ng pwesto. Naisip kasi ni Rolly na baka sadyang umiiwas na ang mga ibon doon malapit sa kanila. At nasa mga kabundukan na ang mga ito naglalagi. Kaya nagpasya sila na doon maglatag ng lambat. Sabi pa ni Rolly, di na baling malayo. Basta ang mahalaga ay ang makahuli sila ng marami. Dahil ayaw na raw niyang maulit pa yung nangyari sa kanila. Na kahit isa man lang na ibon ay wala talaga silang nahuli. Napagpapatuloy pa nito. Sa tagal-tagal na raw nilang ginagawa ang bagay na yon, ay nun lang nangyari sa tanang buhay niya ang ganon. Sabi pa nito, hindi siya makakapayag na maulit muli yun sa kanila. Sisiguraduhin daw niya na marami silang mahuhuli at may uuwi. Kaya kinahapunan, matapos nilang maihanda ang lahat ng kanilang mga dadalhin, ay umalis na rin kaagad sila. Medyo malayo din kasi yung kailangan pa nilang lakarin bago marating yung sinasabing lugar na iyon ni Rolly. Mahigit 2 oras silang naglakad at muntik pa nga silang maligaw dahil nanibago si Rolly sa itsura ng lugar. Marami na rin kasing ipinagbago at matagal na panahon na rin siyang hindi doon nakapunta. Habang naglalakad sila ay biglang nagsalita si Rolly at sinabing ayos na umano yung lugar na yon at maaari na raw silang magpahinga. Nung mga pagkakataon na yon ay malapit na ring
kumalat ang dilim. Matapos nilang makapagpahinga tulad ng dati, ay sinimulan na nila Dino na ilatag yung mahaba at malapat nilang lambat. Habang yung asawa naman ni Rolly ay inayos yung kanilang mga gamit at tutulugan. Nagkasundo sila na doon na magpalipas ng gabi. May mahuli man sila o wala. Kaya nga bukod sa bigas, ay may baon na rin silang ulam bilang panigurado. Inikutan nila Rolly at Dino ng lambat ang mga puno at para bang sabik na sabik si Rolly pagkat malakas ang kutob niyang makakarami sila. Pero biglang naagaw ang atensyon nilang dalawa nang parang may biglang dumapo sa puno na isang malaking nilalang. Dahil nakita nilang gumalaw talaga ng malakas ang sanga noon at mga dahon. Napalingon talaga silang dalawa dahil doon. Na si Rolly pa nga ay napahawak na bigla sa kutsilyo niya na nakasukbit sa gilid ng kanyang bewang. Nagkatinginan silang dalawa ni Dino. Pinagmasdan pa nila ng mabuti ng ilang sandali pero nang hindi na iyon gumalaw ay kanila na iyong binaliwala at inisip na lang na baka bunga lang iyon ng malakas na hangin at kanila nang ipinagpatuloy ang ginagawa. Nang matapos na sila sa paglalatag ng lambat ay saktong nakatapos na rin ang asawa ni Rolly sa pagsasaayos ng kanilang tutulugan at paglulutuan. Kaya bumalik na sila Dino at sabay-sabay nilang hinintay ang oras hanggang sa tuluyan ng magdilim. Maya-maya ay kanila nang pinatunog ang pangtawag nila ng ibon. At makalipas lang ang ilang sandali ay nakarinig sila ng mga pagpagaspas. Kaya natuwa naman silang tatlo, lalong-lalo na si Rolly. May pagmamalaki pa nga nitong sinabi na tama ang kanyang naging desisyon na doon sila manghuli. At sunod-sunod ang naging paggalaw ng kanilang lambat. Palatandaan iyon na marami nga talaga silang nahuli. Bitbit ang kanilang mga flashlight ay nagmamadali nilang pinuntahan yung lambat para sana kunin yung mga ibon na kanilang nahuli. Pero nagulat sila Rolly at Dino nang hindi lamang mga ibon ang naroon. Dahil may mga tao nang nakatayo roon sa tabi ng kanilang lambat. At tila ba inaabangan na talaga ang kanilang pagdating. Napakiramdam talaga nilang dalawa ay sila ang hinihintay ng mga ito. Pagkat paparating pa lamang sila doon, ay napansin na nilang nakatitig na ang mga ito sa kanila. May naramdaman kaagad si Dino at Rolly na hindi maganda. Para kasing kakaiba sila kesa sa mga taong madalas nilang nakakasalamuha. Kakaiba ang tindig at ayos ng mga ito. At nakakapasok yung paraan ng kanilang pagtitig. Nakapansin-pansin na para bang hindi kumukurap ang mga ito. Di nagtagal ay sumenyas ang isa sa kanila at kumilos na ang kanyang mga kasama. Na nagtaka sila Rolly pagkat para bang biglang mas dumami pa ang mga ito. Na halos na doble yata ang kanilang bilang. Nalingid pala sa kanilang kaalaman ay may mga nagtatago pa pala roon sa dilim na hindi naaabot ng liwanag na nagmumula sa kanilang hawak na mga flashlight. Hindi naman na nila nagawa pang pumalag. Hindi rin naman sila sinaktan ng mga ito.
Basta inutusan lang sila na sumunod. At maya-maya pa ay dumating na rin ang asawa ni Rolly kasama ng iba pang mga lalaki. Ang buong akala pa nga nila Rolly noong una ay NPA ang mga ito. Pero dahil sa kakaiba nilang ikinikilos, ay naramdaman ni Dino na tila ba mas naharap pa sila sa mas matinding panganib. At pilit niyang iwinawaglit iyon sa kanyang isipan dahil nakakakilabot ang kanyang mga naiisip. Nakakatakot yung pilit na sumisiksik sa kanyang isipan na ayaw pa rin niya sanang paniwalaang aswang ang mga ito. Pero base na rin sa kanyang mga nakikita ay parang iyon na rin mismo ang ipinapahiwatig noon. Habang naglalakad sila ay ang lakas na ng pagkalabog ng dibdib ni Dino. Pakiramdam niya ay para na iyong sasabog dahil sa matinding kaba. At pakiramdam din niya noong mga oras na iyon ay yun na talaga ang kanyang katapusan. Hindi nagtagal ay nakakita sila ng mga kabahayan. Maliliit lamang ang mga ito at simple lang ang pagkakayari. Isa itong tipikal na kubo na kadalasang makikita sa mga probinsya. Pero ang kapansin-pansin ay halos nasa labas ang mga tao at wala sa loob ng kanilang mga pamamahay, na para bang may nagaganap na kasiyahan. Naglalakihan ang mga kawa na kanilang nakitang nakasalang sa apoy. Nakita rin nila yung mga kalalakihang may kinakatay at pinagpipira-pirasong karne, habang yung mga kababaihan naman ay nakapalibot sa isang mahabang mesa at abalang binabalatan at inihahanda ang mga rekado, habang yung iba naman ay mga nakaluhod sa lupa na nakatingal lang lahat sa kalangitan habang mayroon silang inuusal. Pinatayo silang tatlo sa isang bahagi at unti-unting natipon ang mga tao sa kanilang harapan. Maya-maya ay may lumapit na isang matandang babae na may hawak siyang mga dahon at kanya iyong ipinagpag sa ulo nila Dino habang patuloy na may ibinubulong. Animoy may binubugaw ito na kung ano sa ibabaw ng kanilang mga ulo. Maya-maya pa, pati ang kanilang mga paa at katawan ay pinapagpagan na rin ng matandang babae gamit ang mga hawak nitong dahon. Pagkatapos noon ay pinagubad na sila. Nanginginig ang kanilang mga kamay na sinunod ang ipinag-uutos sa kanila ng lalaki. Itinira lang nila yung kanilang mga panloob. Maya-maya pa ay biglang bumalik yung matanda at may dala na itong tubig. At gamit ang isang uri pa ng dahon ay kanya iyong inilublob doon sa tubig at saka pinunas sa kanilang mga katawan. Naramdaman kaagad nila yung lamig na dulot noon. Ang asawa ni Rolly noong mga oras na iyon ay umiiyak na dahil ramdam na nila kung anong kapamakan ang naghihintay sa kanila. Kahit si Dino ay gulong-gulo na rin ang kanyang isipan na para bang naghihintay na lamang sila ng kanilang katapusan. Hanggang sa naramdaman na nila yung kamay ng matandang babae na siya nang ginagamit para hugasan sila. At matapos iyon ay kanila nang kinuha ang asawa ni Rolly at una nang pinahiga sa isang mahabang mesa. Gusto sanang magwala ni Rolly pero
alam niyang wala na rin siyang magagawa pa pagkat napakarami ng mga ito na ang halos lahat ng kalalakihang nakapalibot sa kanila ni Dino ay pawang may mga hawak na matatalas na itak. Hanggang sa may nakita silang isang binatilyo na lumapit sa lalaking nangunguna na sa palagay nila Dino ay iyon ang tumatayong pinuno nila. At yung binatilyo pagkalapit sa lalaki ay biglang may ibinulong sa tenga nito. Biglang napaharap ang lalaki sa binatilyo at tila ba nagulat pa ito. Tumango-tango naman ang binatilyo sa kaharap nitong lalaki na tila ba nagkaunawaan silang dalawa. Pero biglang napaatras sila Dino at Rolly nang mapansing dahan-dahan ang lumalapit ang ilan sa mga taong naroon na para ba silang mga aso na nakatuwad na inilalabas pa ang kanilang mga dila. Nanlilisik din ang kanilang mga mapupulang mata at matinding naglalaway hanggang sa narinig nila ang malakas na tinig ng lalaki na sinaway ang mga ito. Takot na takot sila na nagsialisan at iniwan sila Dino at Rolly. Maya-maya ay nakita na nilang pinatayo ng asawa ni Rolly mula sa pagkakahiga nito sa mesa at di nagtagal ay nagbibihis na ito. Maya-maya pa ay iniabot na rin kanila Rolly at Dino ang kanilang mga damit at pinagbihis na rin sila. At matapos nilang makapagbihis ay sumeyas yung pinuno ng mga ito at sinabing sila ay makakaalis na. Medyo nagdalawang isip pa nga raw sila Rolly noon dahil di nila maintindihan kung bakit sila pinakawalan ng mga ito, na para bang biglang nagbago ang kanilang mga isipan at hindi na itinuloy pa ang masamang balak sa kanila. At dahil nga sa tila pagiging diskumpiyado nila na para bang ayaw talaga nilang maniwala, ay muling inulit ng lalaki ang kanyang sinabi na maaari na silang makaalis at muli itong sumenyas. Dito na sila nagsimulang kumilos. Iniabot ng mga ito yung kanilang mga pang-ilaw at lumabas na sila sa malawak na bakuran ng mga ito. Nagmamadali silang naglakad at ilang sandali lang ay nakalabas na sila mula sa maliit na nayo na yon. Binalikan nila yung kanilang mga gamit at pagkatapos ay mabilis na nilang nilisan yung lugar. Sabi ni Dino, palagay niya yung nalambat nila minsan na sinasabi nila Rolly na isang musang ay isa talagang aswang na nag-anyong hayop lamang. Dahil nakita niya talaga na nag-anyong muna iyong malaking paniki at iba talagang pakiramdam niya sa hayop na yon, na para talagang isang tao na matapos niyang pakawalan ay huminto pa talaga at lumingon sa kanya na para bang ito ay nagpapasalamat. Kaya kutob ni Dino, yung binatilyo ang nagligtas sa kanila, na ito rin yung musang na kanilang nalambat, na tumanaw ito ng utang na loob at gumanti lang ito ng kabutihan sa kanila. Nasabi pa ni Dino, duda rin niya na ito yung anak ng pinuno ng mga aswang at malamang ay naikwento nito ang nangyari sa kanya sa ama. At nang sabihin niyang sila yung mga taong tumulong dito, ay pinagbigyan ng kanyang ama ang kahilingan ng anak na sila ay palayain. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan
ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.